Hindi ko rin po alam, ma'am. Asan yung bangka? Asan na si ano? Si. Sa kabila sumakay eh. Saan ko sumakay sa amin? Diyan sa puti. Ah, Sa may mga gamit eh, ano. kasama ka namin. Si James wala pa rin. Sa isa sumakay. Siya kasi nakakaalam sa yung pupo. Kaya mag-ano na lang ako ng friend. Ay, dito na. Ate, naku, may electric fan ko. Ay, electric fan. Wala akong... Pag high tide dito hanggang dito, ano. Diyan sa may tubig. Basa na yan. Yan, yung brown na tubig. Ay, na brown. Marami kasi magtatataray yun.